Hello mga yanyans, good morning. Ang vlog natin ngayon, papagawa natin dito sa likod yung bracket. Okay, tingnan natin yung papagawa natin ito kasi wala pa kasing nagtanong ako doon sa nagbibenta doon sa motorcycle, wala daw silang bracket ng Bajaj, wala silang bracket, kaya papagawa natin para may lagayan tayo kasi importante kasi yung top box. Kung mayroon ding dalang mga gamit o kaya kung ano pa natin pang ilalagay natin sa ngayon meron tayong ilalagay ng mga ibang mga gamit o anong may paglalagyan tayo, kaya papagawa natin ito. Okay, just keep on watching. Tanggalan ng niya screw. Ayun, kabila ito. Tanggalan ng screw niya. Tanggalin yung cover dito para matanggal ito. Tanggalin mo na yung dalawang cover dito, ay itong cover ito tanggalin muna, saka yung isa kabilaan. Meron siyang dalawang tornilyo para matanggal yung upuan. Hello mga yanyans, ito na po yung tapos na po siyang ginawa. Ito yung pampatibay niya, yung dito yung kasi pag walang ganito, walang suporta, hindi rin siya, kailangan may ganito para may suporta siya. Kung ito lang kasi, ito lang yung bali kung ito lang, ano daw? Okay lang din naman, kaso masigurado kung may ganito suporta sa baba, kahit mabigat ang karga, another one, kayang-kaya niya kasi tapos na siya, kaya na siya. Kasi wala pa lang mabibiling bracket na ganito talaga, kaya pinasadya lang natin, pinagawa. Okay, maraming salamat sa panonood and God bless you everyone. Okay.